po ako.
nakalaw kanina, hindi ko sa Microsoft Word. Sa iyo. Mabalik yung cellphone.
Tingin mo muna nung kayo Devan to. Bago na ano Santa tayo eh. Bago na tayo eh. Tayo kami. Okay, sige. Matapang mo rin na eh. Matapang mo rin. Eh, tama rin bibigyan.
gano'n. Kita ko. Malaman.